Welcome mga homies. Welcome na naman dito sa vlog natin, dito sa tutorial. So, eto na naman po tayo. Ang huli nating ginawang video ay yung kung paano mag-upload ng kinemaster na walang watermark. So, ngayon, ang i-upload naman natin na tutorial ngayon kung paano i-link ang YouTube sa Facebook page. Sa Facebook page na mismo, guys. So, simulan na natin. Shoutout na pala muna sa mga 1 million subscribers natin dyan. So, eto na guys. Una, pumunta tayo ng Google Chrome. Sa Google Chrome guys, pumunta tayo ng Facebook natin. Sa Facebook guys, kailangan naka desktop site siya. Desktop site ha. Eto guys, naka desktop site dapat yan ha. Okay. So, ngayon, pumunta tayo ng Facebook natin. Ito, simula muna tayo sa home. Sa home tayo magsimula. Ngayon guys, kung wala kayong Facebook page, mag-create lang kayo. Mag-create kayo ng Facebook page. So, papakita ko sa inyo kung paano mag-create. Ito na. Okay. Tinanggal ko ang desktop site. Tuturo ko sa inyo kung paano mag-create ng page. Ito, click nyo lang tong create. Dahil sa meron na ako guys, dahil sa meron na akong page, hindi ko na kailangan mag-create. So, pumunta tayo ng search. Ilagay muna natin sa desktop site. Pumunta tayo ng search. Tapos, i-search natin ang YouTube. Uy, ba't nandito tayo? I-search natin ang YouTube tab. Ito tayo sa home. YouTube tab. So, wait lang natin. Medyo mabagal. Sa unang picture guys, ito. Ito, sa unahan, ayan ang i-click nyo. Ngayon guys, punta tayo, i-click nyo yung YouTube tab. Sorry. I-like nyo siya. After nyo siyang i-like, may makikita kayong use up. Sa use up, i-click nyo siya guys. I-click nyo siya. Oops. I-click nyo siya guys ha. Ngayon, click nyo YouTube. Add up to your page. Yan. So, okay lang natin. Tapos, antayin lang natin guys na mag 100% to. Install. Okay. Kasi hindi siya naka desktop site. Kailangan naka desktop site siya guys. Okay. Okay, kailangan natin siyang desktop site. Use up natin siya. Yan. Naka-use up na siya guys. Sa cellphone lang to ha. Cellphone. Kahit hindi kayo sa computer gumawa guys. Sa cellphone lang pwede na. Kung ano yung ginawa nyong page, i-click nyo lang to guys. I-click nyo lang to. Click nyo lang siya. Ngayon guys, meron na akong Kenjie Hikaru na ginawa. So hindi na siya lalabas dyan. Andun yung page ko. Ngayon kapag na-click nyo na yung page nyo na yun, i-add page nyo siya. I-add page nyo siya. Add page tab. Okay. So ngayon, nakalagay kasi, hindi ko na nilagay kasi meron na ako. So, pumunta naman tayo sa page natin na ginawa. Kasi mapupunta yun doon guys pagka click nyo yung add page tab. Mapupunta sa page nyo yun. So, may makikita kayong YouTube dito. Sa gilid. Ito. Nakikita nyan yung YouTube. I-click nyo yan guys. I-click nyo ngayon to. Pag click nyo ngayon dito sa YouTube, lalabas yan. Bang! Dahil nakalink na yung ano ko, yung Facebook ko rito, yung Facebook channel ko rito, ayan, ito. Yan, channel ID ko, or playlist. Dahil nakalink na yan dyan, i-click nyo yung save. Save settings. Okay na siya guys. So, paano kunin ang link sa YouTube? Okay, ito naman ang tuturo sa inyo.
Ito, kung paano kunin ang link sa YouTube. Halimbawa gusto nyo kunin ang playlist. Ito lang guys. I-list nyo. So, ito. 3 years ko. Okay? I-click nyo lang din to guys. I-click nyo lang yan. I-copy nyo lang to. I-copy nyo lang siya. Ayan, copy link. So, na-copy nyo na siya guys. Dito nyo siya ipe-paste. Yan, dito. Dito nyo siya ipe-paste guys. Yan, dyan. So, dahil may naka-paste na ako dyan, okay na yan. So, hanggang dito na lang ulit sa tutorial na to guys. Maraming salamat. Kung hindi ka pa naka-like and follow, like and subscribe at paki-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga tutorial na gagawin natin. So, thank you. Just follow my Facebook. Ilalagay ko na rin ang link ng kung paano mag-upload, kung paano mag-download ng kinemaster na walang watermark. Thank you guys. Maraming salamat. What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.